Oh, checkpoint. Emong sama ni mo ang kan? Asa man ni mo ang border pass? Agi nga dire. What did you say, sir? Can you speak in English? Can you speak in English? May English man ni ba? Di ko ba English? No agi. No agi border pass. Mga bobo! Mga bobo! No border pass agi here. What? Ikaw sama na? Saan ba? Pag-iwan na niya, ano? Nga buang. Kasapaan ta pagyan na lang na yo. Oh, yo. I'm busy today. You go. Thank you. Go. Bobo ka! Hindi mo ba nakikita mga talaang nagdurugtong sa ating dalawa? Ako ngayon nag-iisa,